Samantala, higit 4.9 na milyong pisong halaga po ng iligal na droga nasabat po sa Region 1 sa loob lamang ng isang linggo. Para sa detalye, kasama natin Idol Juana De Vera. 104.7 IFM. Report! Umabot sa higit 4.9 milyong piso ang nasabat ng otoridad sa Ilocos Region sa loob ng isang linggong operasyon. Kabuuang 36 na operasyon ang naisagawa na nagresulta sa pagkakakumpiska ng 413.79 na gramo ng shabu, 50.43 na gramo ng dried marijuana, 10,250 na fully grown marijuana plants at 1,000 seedlings. Nagresulta rin ito sa pagkakaaresto sa 40 sospek at mayroong 3 drug personalities ang sumuko sa mga pulis. Tiniyak ng tanggapan ng patuloy na pag-usig sa mga iligal na gawain sa buong rehiyon tulad ng iligal na droga, maging ang kriminalidad at anumang uri ng emergency. Hinikayat din ang pagtawag sa hotline na 911 upang mas madaling marespondihan. Kasama mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Juana De Vera. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.